Okay. Kumusta po? Ano nang pakiramdam? Mas okay na po doon sa dati ko pong nararamdaman. Kasi po, lagi po talaga ngalay po yung likod ko. Tapos parang feeling ko po talaga parang bent na po ako kahit hindi naman po pansin. Yun, isa yun sa maramdaman. Tapos lagi po masakit yung ganito ko. Ay, yung stiptic mo, pakiramdam mo? Yung dito po, ngayon. Po masakit. Ngayon po, mas okay na po. Tsaka, ano po pag hinawakan nyo lang po, kahit ako po yung hawak, parang masakit. Matigas din po talaga. Ngayon po, mas ngayon, kahit ganun mo yan, wala nang sakit yan. Opo. Kahit iano mo. Try mong hawakan to, diinan mo, di nyo na maramdaman yan. Yan. Opo, yung kanina po, masakit talaga. Ganun po. Tapos yun po. Subscribe po kayo kay Brad. Yung pasabi sa Diyos. Anong lokal ka, sis? 4th Ave po. 4th Ave. Ilang taon ka nang kaanib? 3 years. Magta 3 years na po. Ilang taon? 3 years na po. Magpa 4 years po next year. Ilang taon ka na ngayon? 18 po. 18. Ibig sabihin naanib ka 15. Opo. Ang galing ah. Salamat sa Diyos. Naanib ka kaagad. So, yun. Ang ano dyan, basta i-maintain mo lang yung posture mo na dapat naka-straight lagi yung likod. Ganun talaga mga babae, madaling tamaan yung likod. So yun, invite mo sila sis na mag-subscribe sa channel natin. Yun po, subscribe po kayo kay Brad. Magaling po siya. Salamat sa Diyos. Tingnan mo to. Ayan. Hindi rin siya pantay. Papa. Ilapit mo sis. Iyan mo. Laging dito ako. Mas mataas to. Maiksi itong isa. Yan ang karamihan pag may problema sa likod. Makikita dito sa ano. Dapa sis, dapa. Dapa. Relax sis. Dito mo sis. Masakit din. 20 years na kami 13 years old. Bale, may karinderya ka ba? Wala. May lamig siya dyan, Brad eh. Dito po. Opo. Saan po ang location doon? Hindi niya po alam, hindi ko yung mag-search. Ito po yung niluluto na ngayon, special din ito, bubuk na itlog with kamitisa at with ronde, kapitoso. At ngayon, tignan mo, yung pa lang niya, halata mga sarap. Pwede na po makainin yan. Pwede na. Pwede na patay po kayo pag gusto po kumain dito sa tindahan ni Andrea Carda. Meron po ba kayo? Iyarin mo lang yung bukong pigilan para hindi Ano po nahirapan. pangalan? Paano, Brad? Yung spine niya. Medyo malaman kasi kaya hindi halata sa atin. Pero kung katawan dito ko guys, halata niyo yun. So, lalagyan ko siya ng itlog na bubong. Inhale. Hindi po kami tanong po. Exhale. Yun. What if po madam magtatayo kayo ng bago? Or bago? Ano po? Kuhain pa ganyan. Wala, walang kamay. Bali mo na kung sa pangarap sa buwan. Ay lang po. Yun. Tulog ka. May pangarap po. Inhale, exhale. Yun. Tulogan na. Inhale, exhale. Exhale. Ano po magkakakain sila? Yun. Yun. Lakas. Kasi yung babae malambot lang. Okay. Yun.
Okay. Sakit siya sa gilid. Sige. Sakit mo. Sakit? Hindi naman. Hindi naman masakit ito kung ano. Ikaw, tignan mo mo. Oo ka. Hawak yan. Huwag mong bitawan ha. Straight mo to. Pasok to. Baloktot mo. Yan. Baloktot. Ganyan. Suka dito sis. Yan. Hawak ka. Hawak. Ito kasama to dito sa ano, sa taas. Pati na dito sa ano. Isunod mo lang katawan mo. Buksan mo lang na mami yung kolan. Isunod mo lang. Para na ano ko. Isa pa. Yun. Kabila sis, kabila. Straight. Baloktot. Huwag mo mabibitawan ta. Isunod mo lang. Ah. Yun. Dito sa basis. Hiya ka? Silang to eh. Bayad ka sa kanya. Tutusin. Alaga lang yan. Kaya. Exercise lang bro, ano? Kaya talaga. Grabe. Ah. Sakit. Ay, natural na buto mo eh. Crunchy. Ayan. Isunod mo lang ha. Okay. Isa pa. Ginagawa ko sa'yo. Ginagawa ko. Sakit. Please cross yan. Oh. Okay. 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 Oh, ate. Ano si ate ko? Yun. Ah. Sarap. Crunchy. Ano po ba yung ginagawa niyo? Dapat yan, ano po ba? Batuhin po ng basura. Lambot lang. Rampot lang bro. Lambot lang. Pigilan sa taba niya. Pabawa lang eh. Diet yan ah. Sunod mo lang ha. Sunod mo lang. Ah! Adjust yung buto ni ate, tatangkad ka niyan, te. Tangkad na to. Isa pa. Okay. Isa pa. Yes. Hindi ako. Lambutan mo lang. Yun. Isa doon sa isa. Muro, muro.
Pantay na. Hindi pa rin. Di pa? Hindi pa. Hindi na lang. Oo nga. Hindi pa rin siya. Kailan lang. Sobrang konti siya. Taas mo. Laksa nga. Relax lang. Tingnan mo dito bro. Kontrahan mo lang. Oh, isa pa. Okay. Mukhang pantay na siya. Oo nga. Konti pa. Konti pa. Konti pa. Hindi na natin, haba na pa. Konti pa. Nakuha sa isang ano. Gali ko natin sa taas. Opo sis, opo. Upo ka na. Baka makuha sa taas. Isa din. Diyan, Brad, may lamig siya dyan. Matigas yung ano niya dyan eh. May part siya dyan na may matigas siya dyan. Hindi, nag-iinit na siya. Ha? Video mo yun. Nag-iinit na. Wala na yung lamig. Ibahan sa kanya, malambot lang yung ano. Yung lamig. Lambot lang. Ayaw pa naman ni ate. Yo. Ayaw ni ate, hindi ginagano ko siya dati. Ito masakit ha? Ito lang. Ito nga. Ang ano na, tagal na to. Yan po yung ano eh, iniinda niya eh. Sakit po. Kabila. Meron din. Kabilaan. Bale. Kuha yan ngayon sis. Pag ginahin mo, masakit. Tandaan mo ha. Nakita mo rin mukha ni Bardad eh. Mamaya wala na yan. Pag nakuha natin sa isang ano. Ay, di mo parang ginawa ko yun. Sabay lang ha. Pag nabatak natin lahat ng nerve niya, mawala na to. Yun. Malusong mo na yun. Okay. Wow. Okay. Okay. Lambot lang. Okay. Bakit siya pa meron? Ito matigas. Matigas yung dito. Mas matigas to. Mas masakit to. Bakit? Mami dito, papatulog eh. Kalasan na sis. Yun. Sunod lang ha. Sunod lang. Yung alam mo, ito binuksan mo yung pala na kumapulog. Dito lang. Dito lang. Tigas.
mas masakit. Yung kabila, no? Mas matigas yun eh. Hindi ka ano. Lambot na nga. Lambot na. Yun. Lambot na. Yung sa TikTok eh. Yung ganito, may tunogan. Lambot lang. Okay. Okay. Lock mo, set lock mo. Yan. Bilang okay. So, okay. Relax lang ha. Relax lang. Isa pa. Okay. Okay. Kumusta po? Ano nang pakiramdam? Mas okay na po doon sa dati ko pong nararamdaman. Kasi po, lagi po talaga ngalay po yung likod ko. Tapos parang feeling ko po talaga parang bent na po ako kahit hindi naman po pansin. Yun, isa yun sa maramdaman. Tapos lagi po masakit yung ganito ko. Ay, yung stiff mo, pakiramdam mo? Yung dito po, Ngayon. po masakit. Ngayon po, mas okay na po. Tsaka, ano po pag hinawakan nyo lang po, kahit ako po ihahawak, parang Masakit. matigas din po talaga. Ngayon po, mas Ngayon, okay. kahit ganun mo yan, wala nang sakit yan. Opo. Kahit i-ano mo. Try mong hawakan to, diinan mo, hindi nyo na maramdaman yan. Yan. Opo, yung kanina po, Masakit po talaga, oh. Ganun po. Tapos yun po. Subscribe po kayo kay Brad. Yung pasabi sa Diyos. Anong lokal ka sis? Fourth Ave po. Ilang taon ka nang kaanib? 3 years, magta 3 years na po. Ilang 3 taon? years na po, magpa 4 years po next year. Ilang taon ka na ngayon? 18 po. 18. Ibig sabihin na anib ka 15. Opo. Ang galing ah. Salamat sa Diyos. Naanib ka kaagad. So, yun. Ang ano dyan, basta i-maintain mo lang yung posture mo na dapat naka-straight lagi yung likod. Ganun talaga mga babae, madaling tamaan yung likod. So, yun. Invite mo sila sis na mag-subscribe sa channel natin. Yun po, subscribe po kayo kay Brad. Magaling po siya. Salamat po dyan. Salamat sa Diyos.